Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexcited. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Diyos maray na hapon tabi sa ito kapos mga tugang and welcome naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan na daw ning Webes, petsa 4 kang bulan ng Hulyo 2024. Sana po yung kamo sa maray na kamugtakan, mag-iribahan naman kita alauna hanggang alas 2 sa programang Maray na Hapon. Pagayun ta, parahayon ta ang satuyang hapon sa satuyang pag-iristoryahan. Ngunyan na daw mga tugang ay kapistahan ni Santa Isabel na taga Portugal, ano? So sa tuya sigurong midbidon, ano? Si isa ini si Santa Elizabeth o si Santa Isabel ng Portugal, ano? Magayunon na siguro na aramon, sabi nga kilalanin, ano? Mamidbidan ta si sa iniho ta ang mga santo mga tugang magayon iyan na arugon, ano, dahil sinda po tawo man arug sa tuya na namuhay ayon sa kalooban ng Diyos, hindi sa kagustuhan lamang nila, ano. Si Santa Isabel o si Santa Elizabeth ng Portugal mga tugang, siya po ay anak ni Haring Pedro ikatlo ng Aragon, Espanya. So mahiling ta na, wow, ining sabi nga ni aki ning mayamanon, aki ning sarong hadi, pero naglilingkod sa kagurangnan. Siya po ay isinilang noong 1271 at sa gulang na 12 taon ay napakasal kay Dionis. Siya po ay hari ng Portugal. Kaya nga ito po ay sabi Portugal na si Elizabeth, ano. So siya po ay naging agum ni Dionis. Ang pangalan Elizabeth sa Hebrew o Isabel, ang buot sabihin mga tugang, ang Diyos ang aking sumpa. O yun. So yan, God is my promise. Okay? So ay siya naging mabuting esposa at ina sa kabila ng pagmamalabis ng kanyang asawa. Grabe talaga, ano, nagsakripisyo ini, pero di man nag-divorce. Tingnan mo mga tugang, iniho si Isabel, ano, nagsakripisyo sa kabila ng pagmamalabis ng kanyang asawang si Haring Dionis, ano, yung po mga tugang. At bilang isang tunay na believer o mananampalataya kay Kristo, naging matapat siya sa pagtupad ng kanyang mga tungkulin sa palasyo, ano, at pinakitunguhan niya ng mabuti ang kanyang mga nasasakupan. Magandang ugali kasi tingnan mo siya po ay pinagmalabisan, ano, so inapi siguro, sinaktan o ano mang ginawa, ininsulto, ano, ng asawa niya, pero alam mo sa kabila ng ano, hindi siya gumanti ng kasamaan. Sabi niya, repay evil with good. O suklian mo ang kabutihan, hindi kasamaan. Sabi nga, repay evil with good. Yung sinasabi na huwag kang gaganti kasi otherwise it will never stop, ano, hindi titigil yan eh. Dapat putulin natin. Paano pagputol? Huwag ka nang gumanti. Sa halip na gumawa ka ng masama, gumawa ka na ng mabuti, ano, at isa dyan ay pagdasal mo, ano,
at gumawa ng kabutihan. Sabi nga, suklian mo na lang ng kabutihan anumang mga masamang ginagawa sa iyo. Yan. At bahala na ang Diyos sa kanila. Ano? Kaya ang ginawa niya, yun na nga, pinakitunguhan niyang mabuti yung mga nasasakupan niya. Alam mo, katangi-tangi ang kanyang pag-ibig sa kapwa. Kaya nga, example po ini mga tugang, ano? Alam mo, sa ating sinasadula araw-araw sa kwento ni Madre Laura at ni Bishop Versosa, makikita natin itong katangian nito, pagmamahal sa kapwa. Ano? Si Isabel mga tugang, ang kanyang pagmamahal sa kapwa at pagkahilig sa gawaing kabanalan. Tulad ng pagdarasal, ng mga panalangin ng simbahan, at malimit na pagsisimba. Yung maging malapit talaga sa Diyos. So yun naman talagang mahalaga, sa dula na ating pinaparinig sa inyo kay Madre Laura, makikita natin yung kanyang pagiging katikista. So yun talaga ang kanyang pag-ibig sa kapwa, na maturuan niya yung kanyang kapwa. Si Isabel naman sa kanyang panalangin. Kaya nga mga tugang, si Isabel o si Elizabeth ng Portugal ay tinaguriang taga-pamayapa, peacemaker. Maganda ito, dahil siya po ay nakapagsundo niya, napagsundo niya, na ginawa niya, importante ito, nakapagkasundo niya ang mga hari ng Castile at Aragon. Yan ang mahalaga, pagkasunduin mo yung mga nag-aaway-away. Ikaw ay mamagitan. Mahirap yata ito, pero ang ginawa ni Isabel mga tugang, siya po ay namagitan. So sa pamagitan ng, totoo nga, magagawa mo lang ito kung ikaw ay gumagawa ng kabutihan. Yun nga mga tugang. Kaya sa mga huling araw ni Santa Elizabeth ng Portugal, ay namalagi siya sa kumbento ng mga Clarissa. So po, doon na lang siya talaga nanilbihan. Kaya parang sinasabi na kahit na po siya may asawa, pero alam mo, masabi natin na, di ba tinatawag na biyata, nandun sa kumbento na tumutulong. At ito nga, sa mga Clarissa, sa St. Clare, yung mga mongha. So doon na siya namalagi. At sumabay siya siguro sa pagdarasal, gabi-gabi, araw-araw. So yun nga mga kaibigan, malaki ang magagawa sa taong mga nagdarasal kaysa sa taong daldal ng daldal. Napakahalaga ang mga tugang yan. Anyway, namatay po siya noong 1336 na sa huling kataga meron siyang may nabigkas siya. Sana maganda po ito alam mo, may mga namamatay na may binibigkas na salita. Ang sa kanyang salita, sa ang huling kataga na binigkas niya bago siya mamatay, ito, Maria, ina ng awa. So, Mary, yung nga tinatawag natin, help of refuge, mother of refuge. So, talaga naman ang ating mahal na ina ay mawain Ganun po talaga yun Kaya wag tayong matakot, wag tayong mahiya, tumawag lagi sa Diyos. Okay lang po yun. Sa minsan kasi narinig tayo na pag tayo daw ay may problema, doon lang natin naaalala ang Diyos. Okay lang yun. Basta simulan mo na. At hindi lang dapat pag ikaw may problema, araw-araw tumawag ka dapat sa Diyos. Tumawag ka lagi sa panalangin. Kaya ito ang ginawa niya, Maria, ina ng awa. So talagang napakahalaga ito na kinikilala niya si Maria. Totoo naman, siya ay ina ni Jesucristo at tayo ay, si Kristo ay puno ng awa. Puno ng awa. Kasi si Kristo po ay maawain. At dahil sa kanyang pagiging maawain, tayo po ay kanyang inililigtas. Yan, napakaganda po yun. Kaya, napakaganda yung ginawa ni Santa Isabel ng Portugal mga tugang sapagkat kanyang isinabuhay ang ebanghelyo
sabi nga na ni San Mateo, Kabanata 5, talata 5, Kabanata 5, talata siyam, chapter 5, and verse 9 of Matthew. Sabi niya, blessed are the peacemakers, okay? For they will be called children of God. Sabi nga, pinagpapala ang mga tagapamayapa sapagat tatawagin silang mga anak ng Diyos. Okay? So, parang tayo maging anak ng Diyos, dapat tayo ay maging kasangkapan ng kapayapaan, hindi ng kaguluhan. Anyway, babalik muli si Padre Boots pagkatapos sa mga paalala. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Rex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig siyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampon, do sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daig niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makitaw, talagang sigov mapuutol. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba, ang albay si Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Coco Martin po, pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Our all-day busugeras, Vice Ganda, and by night. Magbusugera, mag-savers ulit, busog nyo solday 99 na lang. All day, daming choices. I'm magbusugera, For breakfast, lunch, and dinner. cheesy egg pizza, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. Ang mabusugera. Mac-savers, sulit busog meals all day para I'm magbusugera. Cheesy egg desal and longganisa only available during breakfast hours. McSavers Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. bulong tulos, baad igong side effects. Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, Maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mga seniors, sa sakit ng ulo o lagnat, dapat dun sa maingat sa inyo. Biogesic na. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mayong tusok-tusok. Sa tabang kan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda.
kadagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas sa kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Kalidad na gamot, vitamins at pampaganda. Meron ng Unilab para sa'yo. Yan ang alagang Unilab. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay mga tugang, balik po kita sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyanal daw ning Webes, pet sa 4 kang bulan ning Hulyo 2024. Ini po sarong tape as live to si Father Butch maapot masana sa aga. Sa aga, mag-live na kita. Okay? So, mga tugang, siyempre, ang ikaduwang bahagi ka sa tuyang programa ay walang iba kundi ang paghatid sa inyo ng mabuting balita. Alam mo, ang mabuting balita ay hindi po nalulumang balita. Hindi balita na tulad na kahapon na ibinalita, ay ngayon luma na yan. Pero itong mabuting balita ay talagang palaging fresh, at talagang hindi ho nagluluma, Kaya ito po ang mabuting balita sa araw na ito ng sinasabi ika-13 ng linggo ng karaniwang panahon o ordinary time. Mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 9, talata 1 hanggang 8. Napakaganda po ito, sapagkat dito sinasabi na kinakailangan na tayo ay magtiwala lamang sa Diyos. Sabi nga tayo ay manalig sa Diyos, parang hindi tayo maligalig. Yun ang importante, manalig, manalig tayo sa Diyos lagi. So yun, noong panahong iyon, sumakay si Jesus sa bangka, tumawid sa kabilang ibayo, at tumuloy sa sariling bayan. Ibig sabihin sa Capernaum, hindi po sa Nazareth, kasi ang second home ni Kristo ay nasa Capernaum. Pagdating niya roon, dinala sa kanya ang ilang katao, ang isang paralitikong nakaratay sa kanyang higaan. Talagang hindi makalakad siyempre, nasa higaan na. At nang makita ni Jesus kung gaano kalaki ang kanilang pananalig, sinabi niya sa paralitiko, "Anak, lakasan mo ang inyong loob. Pinatawad ka na sa iyong mga kasalanan." O tingnan mo, so ito ay na makikita natin na ang kagalingan o healing is always equated with forgiveness. So alam mo, pag tayo ay napapatawad, tayo po ay napapagaling. Kung tayo naman ay nagpapatawad, tayo ay nagpapagaling. Kaya napakaganda po mga kaibigan yan. Kinakailangan tayo ay magpatawad. At dito sinabi ni Kristo,
Pwede sana sabihin ni Kristo, mga kaibigan, doon sa paralitiko, oh, malakas ka na, magaling ka na. Pero hindi. Ang sabi ni Kristo, anak, lakasan mo ang iyong loob. Pinatatawad ka na sa iyong mga kasalanan. Alam mo, nandun din yung mga eskriba. Ayun, mga tao na talagang palaging nakaabang kay Kristo. Bakit kasi nakaabang? Nakaabang ba sila kay Kristo? Parang hanapin lagi nila ang pagkakamali ni Kristo, yung fault finder. Ito po, isinaloob ng ilang eskribang naroon. Nilalapastangan ng taong ito, ang Diyos. Ngunit batid ni Jesus ang kanilang iniisip, kaya't sinabi niya, bakit kayo nag-iisip ng ganyan? Alin ba ang mas madali? Ang sabihin, ipinatawad na ang mga kasalanan mo, o sabihin, tumindig ka at lumakad? Patutunayan ko sa inyo na dito sa lupa, ang anak ng tao ay may kapangyarihan magpatawad ng mga kasalanan. So makikita natin dito na si Kristo po ay may kapangyarihan magpatawad ng mga kasalanan. Ang tingin kasi ng mga eskriba na si Jesus ay isang ordinaryong tao lamang. Hindi nila nakikilala na si Jesus anak ng tao. Siya po ay Diyos, Son of Man. Pag sinabing Son of Man, hindi yung tao lang kundi Son of Man, yung talagang siyempre siya po ay ipinanganak ni Maria, di ba? So yun. At siya Son of Man. Isa pong title ito ni Kristo. No? Not only Son of God, because Jesus Christ is true God and true man. Pinatunayan ni Kristo na siya po ay may kapangyarihan magpatawad ng mga kasalanan. So yun naman importante. Kasi ang ugat ng lahat ng kahirapan natin, ng kasakit natin, lahat ng mga yan, ay nasa kasalanan. Kaya kung tayo ay sabi nga, hihingi ng kapatawaran sa Diyos at magbabago at tatalikdan ang kasalanan, ay talagang tayo ay magkakaroon ng magandang buhay. At sinabi niya sa paralitiko, tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at umuwi ka. Tumindig nga ang lalaki at umuwi. Nang makita ito ng mga tao, sila'y natakot at nagpuri sa Diyos at nagbigay ng ganitong kapangyarihan sa mga tao. Ito po, mga kaibigan, ang mabuting balita ng Panginoon. So makikita natin ang una, masasabi natin, yung mga taong tumulong doon sa paralitiko. Maganda po yan. Tayo po ba ay tumutulong sa mga taong may nangangailangan? Tayo po ba ay, sabi nga, handang to get out of our comfort zone in order to help other people? O tayo, ay pabayaan mo, total hindi naman ako may sakit bahala na siya. Pero alam mo, napakaganda po ito mga taong nagdala sapagkat sila po ay nagmalasakit. Ang tanong, may pagmamalasakit ba tayo sa kapwa? Napakahalaga po ito, Sa panahong ito, kailangan natin maging mapagmalasakit kaysa tayo ay nananakit. Yan ang problema sa atin nananakit tayo ng kapwa-tao. Nananakit tayo sa ating mga salita, sa pang-insulto, paglilibak, at nang minamalit natin. Sa halip na tulungan natin, intindihin natin, kaysa manghusga tayo. Hindi po maganda yun, di ba? So, ang ginawa dito, makikita natin na yung mga kaibigan siguro ito ng paralitiko, dinala yung paralitiko kay Kristo. At doon naman, ang ginawa ni Kristo ay sabi nga, patunayan ni Kristo na siya ay may kapangyarihan. Sinabi kasi doon ni Kristo sa paralitiko, anak, lakasan mo ang iyong loob. Pinatawad ka ng sa iyong mga kasalanan. So napakaganda po ito,
Yan, napakahalaga yan. Tayo na rin ang makapagpapatunay na dahil sa ating poor emotional condition, kahit wala naman talagang sakit ang katawan, nagiging matamlay ito na gumawa ng anumang bagay. Kasi may mga poor emotional condition tayo. Malimit kang sabihin, when the spirit is sick, the body becomes weak. Totoo naman kapag may sakit ang kalooban, tiyak na mararamdaman ito ng buong pisikal na katawan. Kaya maganda na ang ating kalooban, ang ating yung ating buhay ay talagang malinis. Kaya sabi, kung maganda at masaya ang disposisyon, gumagana ang pakiramdam ng katawan. Totoo naman, di ba? Pag masaya tayo, wala tayong mga ginawang masama sa kapwa, masaya tayo. Pero pag may nagawa tayong masama, masaya ka ba? Minsan may mga taong ganun, ang sasaya nila pag sila'y naka-insulto ng tao. Ang sasaya nila pag sila'y nanakit sa tao. May oras din kayo. Mag-ingat din kayo. Totoo yan. Babalik din sa iyan. Malinaw na hindi lamang physical ang karamdaman ng tao. Meron ding spiritual na pangangailangan ng ating katauhan, mga kaibigan. Sa ganitong kaisipan, maaari nating maunawaan na sa pagdadala ng mga kaibigan ng paralitiko sa inilapit nila kay Jesus upang pagalingin, kapansin-pansin, ang unang ibinigay ni Jesus ay ang kapatawaran ng kanyang mga kasalanan. Pwede sana sabihin, magaling ka na, tumayo ka na. Pero alam mo, sabi nga, maganda rin po talaga sabi nga, let us always find the cause. And the cause is sin. Ang kasalanan. Alam mo mga kaibigan, napakahalaga po ito. Kaya nga, mamuhay tayo sa sinasabi, anima sana in corpore sano. Sabi nga, a healthy soul in a healthy body. Sabi, aanuhin nga natin ang tao, ang isang malusog at malakas na katawan, kung may sakit naman ang kanyang kaluluwa dahil sa kanyang mga kasalanan. Patayin mga kaibigan, sa pagbabalik ko, aking ipaparinig na sa inyo ang dulang May Isang Bayani at Banal. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Radicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Nutroplex with Talino Booster Formula. Tulong para bilis isip, todo focus, at bilis diskarte pa. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Alaksan FR. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Farix Vitamin B1, B6, B12. Farix-cited. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever your beat is, whatever your style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Hatid sa inyo ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary at ng himpilang ito.
minsan may isang bayani. May salaing ti iglesia tayo. Iisa lang ang ating simbahan. Apay nga umadayukin kaninanang mo. Apay at alikodan, tinagtaudan, ti pamatam. Dito ka namulat, dito ka bininyagan, dito ka kinumpilan at ikinasal. Bakit ngayon ay ikaw ang sumisira sa ating simbahan? ¿Qué quieres que haga tu amada madre? Magagawa mo bang talikuran ng iyong ina? Matapang, Walang pagsuko buo ang loob. para sa Diyos at may isang banal. Tinawag mo ako at nakinig. Dinala mo ako rito at sumunod. Senyor, damak ko ang sakit ng iyong koronang tinik. Ang hapdi ng mga sugat sa iyong mga paa, kamay at tagiliran. Ang mapait na abdo. Pero, papasanin ko, inkluso lo pesado pus. Kakayanin ko. Huwag mo lang akong iiwan. Dahil ikaw lamang sapat na. May isang bayani. Naghihintay ang iyong inang simbahan. At may isang banal. Akumpanyame. Samahan mo ako, Senyor. Samahan mo ako. Bayani. At banal. At ngayon, sa ating dula. Uulitin, muling ipaliliwanag upang higit na maunawaan ang ibig sabihin, ang kahulugan. Solo un momento, mi obispo. Hindi ko po yata kayo narinig na mabuti. Pakiulit nga po. Ano po nga yung sinabi ninyo? Ay, Laura. Tunay na wala kang paghahangad sa anumang pwesto o kapangyarihan. Inosente. Kagaya sa isang bata na walang iniisip o hinahangad na masama. Hindi ko naintindihan ang... Nakikita ko sa iyong mga mata ang katapatan. La lealtad está en tus ojos. Bueno, voy a repetir. Handa ka na bang gawin kong isang formal na kongregasyon ng iyong samahan? ¿Está listo para que su organización se convierta en un congregación formal? At sa anumang magandang balita, magulang ang higit na nasisiyahan. Mama, sa darating na buwan ng Hunyo, tatanggapin na namin ang puting abito at bibihisan na kaming formal ni Obispo Versosa at ang aking anak, may iha Laura. Hindi nagkamali si Katikang at ang pangitaang yaon ni Bitong. Laura, Madre Laura. At dahil mayroon ng mandato mula sa obispo, kailangang ayusing mabuti ang mga araw at oras na itinakda. Dahil mayroon na tayong mandato mula sa ating obispo, importante na gumawa na tayo ng ating mga sariling alituntunin at mga patakarang dapat nating sundin. Hindi lamang dito sa bawan ng ating sakop na magturo ng katisismo, kundi ang buong diocese ng Lipa. Maliwanag ba? Si Madre Laura. Samantala, hindi tumitigil ang pangarap ni Obispo Versosa. Tinatanaw ang bukas para kina Madre Laura. Ya sabes, algún día, pagdating ng araw, kikilalanin di lamang sa buong Lipa, kundi sa buong Pilipinas hanggang sa ibang bansa ang kongregasyon na ito ni na Madre Laura. Veo observo, puedo ver, nakikita ko. Uulitin,
muling italiliwanag upang higit na maunawaan ang ibig sabihin, ang kahulugan. At sa anumang magandang balita, magulang ang higit na masisiyahan. At dahil mayroon ng mandato mula sa obispo, kailangang ayusing mabuti ang mga araw at oras na itinakda. Samantala, hindi tumigil ang pangarap ni Obispo Versosa. Tinatanaw ang bukas para kina Madre Laura. Maganda ang lahat ng pangarap. Maganda ang lahat ng simula. Subalit, pagdating sa katotohanan, paglapat sa lupa, lahat ng pangarap ay may kakambal na paghihirap. Lahat ng pasimula ay may pagsubok. Binigyan ng mandato ng obispo, subalit may mga suliranin at kailangang harapin bago ang mga pangarap ay magkaroon ng katotohanan at magandang bukas. Ika-1 ng Mayo, taong 1923, ang ika-14 na kabanata sa ating dulang, may isang bayani. At may isang banal, bayani at banal. Dito po. Dito ang kanilang opisina. Halika kayo. Tuloy po kayo. Thank you, Father. Meron po pala tayong bisita, Padre Lodi. Uy, nandiyan ka na pala. Oo, Madre Laura. Pinapunta raw siya rito ng ating obispo. Siya po ang ating Madre Superiora, si Madre Laura Mendoza. Magandang umaga, Madre Laura. Father Jose Maria Sigyon, Jesuita. I'm from Manila. Magandang umaga rin po, Father Jose. What can I do for you? Ito po ang aming silid-aralan. Linggo ngayon, kaya walang estudyante. Gaano karami mga students ninyo? 30, more or less. Marami kaming tinuturuan sa mga baryo. Yun ang gusto ni Obispo Versosa. Maiparating ang salita ng Diyos sa mga hindi nakakapunta sa sentro para magsimba. Yes. Nabanggit niya nga sa akin. And you're about 8 in the community? Opo. Pero dumarami na rin ang mga gusto pang sumali. Kaya meron na rin kami mga binibigyan ng bagong formation. Novices, you mean? Yes. Opo. Mga nobisyada. Sa dulo po nito ay ang daan patungo sa simbahan. Yun ang aming maliit na hardin. Doon naman tayo galing sa aming kumbento. Very well. How soon can I meet your community, Madre Laura? Dahil bagong tatag pa lamang at malayo ang bawan sa lipa, minabuti ni Obispo Versosa na magpadala kina Madre Laura na magbibigay ng mas malalim pang spiritual formation and recollection sa katauhan ni... Ako po si Father Jose Maria Sigyon, isang Jesuita mula sa Maynila. Buwan-buwan ay dadalaw po ako rito sa inyo para magbigay ng recollection and spiritual formation. As a Jesuit, meron po kami mga spiritual exercises. We also call Ignatian spirituality. Sana po ay makatulong ito sa inyo, lalo na't bago pa lamang po kayong kongregasyon. Iyon po. Meron po ba kayong tanong o gustong sabihin? Itaas lang po ang kamay. Malaki ang naitulong ni Father Jose sa mga gawain ng kongregasyon. Bawat isa ay binibigyan ni Father Jose
ng oras at panahon upang saliksikin ang kanilang mga sarili at oras ng pangungumpisal. Bawat pagkikita ay nagwawakas sa pagbabasbas o benediksyon at panalangin para sa paghahanda para sa maligayang paglalakbay sa kamatayan. Nakikita ko na masaya ang mga madre mo sa tuwing dumarating si Padre Jose. Oo nga po. Bagong karanasan para sa marami sa aming mga spiritual exercises na ibinibigay ni... Tubig, Laura. Tubig. Huwag na po. Nasa maid lang po ako. Como ya he dicho, ang sinasabi... Laura, ngayon ko lang napuna. Umayat ka. Ho? Baka sa suot ko lang na abito, Padre Lodi. Hindi eh. Patingin. Hindi, Laura. Nangangayayat ka. Anla, baka kailangan ipaalam na rin kay Padre Lodi ang ating sitwasyon, Madre Superiora. Rosa, na kinukulang na tayo sa ating mga pangangailangan. Na hindi na sumasapat yung binabayad na matrikula sa paaralan. Dati, 8 lamang tayo. Ngayon may 5 tayong mga bagong kasama na nobisyada. May dumarating pa tayong bisita galing sa Maynila. Anla, hindi na po sasapat ang ating salapi sa susunod na linggo. Hindi na po, Madre Laura. may awa ang Diyos. May darating na... Yan na po ang isa inaalala ko sa inyo. Paano kapag nagkasakit kayo? Magdasal tayo. Magdasal na lamang tayo. Walang hindi nakakamit sa taimtim na panalangin. Oración ferviente, Rosa. Oración fervente. Ala, ay lugaw na naman. Hindi ka may lasyong dumarating galing sa lipa. Galing kay Ate Yayang. Claudia, hindi naman sa lahat ng panahon magandang ani ni na Ate Yayang. Maiksi ang kumot. Matutong mamaluktot. Narinig ko na yan sa tatay ko. Pero may mga dalang saging at kamote si na Isabel. Pati na si Marcela nung isang araw hindi ka. Para yan bukas. Ubus-ubus biyaya. Bukas nakatunganga Claudia, huwag ka na maghanap ng kung ano ang wala. Heto, hati na tayo dito sa lugaw ko. Kumain na tayo. Madre Laura? Claudia. Inyo na lamang po ito. Para lumakas kayo. Claudia. Iinom na laang po ako ng mainit na tubig. Claudia. Sor Rosa. Bakit ka umiiyak? Ako ay naaawa sa ating Madre Superiora. Ang payat-payat na inuubo pa. Tapos ako, nagre-reklamo sa lugaw. Siya nga ay hindi. Claudia. Nabahiya ako sa aking sarili ay dahil sa aking inasal. Sarili ko lang ang iniintindi ko. Samantalang si Madre Laura, si Madre.
Naramdaman na niya ang koronang tinik na ipinatong sa ulo ni Jesus. Ang mga sugat sa mga paa at kamay ng ating Panginoon mula sa mga bumaong pako. Hindi pa natin nadarama. Hindi pa, Claudia. Ang problema ko bukas. Rosa? Said na ang bigas. Wala nang kamote. Ubus na ang saging. Wala na tayong kakainin para sa almusal bukas, Claudia. Wala na. Mga 5-10 minuto pa siguro. Padre Jose, maghintay-hintay pa tayo. Ganitong oras kung sila ay magdasal sa umaga. Inaabot yan ng kalahating oras. Ganun po ba? Napaaga pala ako ng dating. Oo nga, dati naman medyo tanghali na. Halika, magkape muna tayo. Sige po. Nagsisimula ng dumami ang gustong sumaling mga kadalagaan sa kanilang kongregasyon dito sa Bawan. Alam mo kasi, magaling magturo si Madre Laura. Bukod pa sa mahusay umawit at napakagaling pang tumugtog ng piano. Narinig mo na ka? Hindi pa, Padre. Pero nabalitaan ko nga rin po sa lipa. Bagong laga itong kape. Naamoy mo ka? Ang bango. Oo. Kaping Barako? Dito kilala ang Batangas hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Exporter tayo Oops. Tama na po. Naglalagay ka ba ng gatas? Asukal? Black lang po, black lang. Marami din tayong asukal sa Sintores. Mayaman ang Batangas. Kita mo naman siguro ang naglalakihang bahay sa lipa, hindi ba? Sarap. Iba talaga ang lasa, Padre. Sabi ko sa iyo magdala ka pagbalik mo sa Maynila. Marami ako niyan. Salamat po, Padre. Padre Jose? Andyan ka na pala, Madre Laura. Good morning po. Napaaga lang po ako ng dating. Madre Laura. Sinamaan ako ng pakiramdam. Mainit, tapos umulan. Nabasa po ako. Pero, Madre Laura, ang payat na ninyo. Nagkasakit ho ba kayo? Nako, huwag niyo akong intindihin. So, what do we have for today? We'll read and reflect again on the imitation of Christ. But, I have something for you. Magandang balita? Buenas noticias? Yes. Wait. Here, from Bishop Versosa. Pinabibigay sa inyo. Sobre? Opo. At kayo lamang ang may karapatang magbukas niyan. Galing kay Obispo Versosa? Opo, Madre Laura. Rosa? May pambukas po ako. Eto. Salamat. May obispo. Estimada Madre Superiora, Señora Laura, adjunto a esto ay 100 pesos para sus necesidades. Makatulong sana ito. Bendigo a fuerte. Alfredo, Obispo. Madre Laura.
ko naman alam na wala na pala silang bigas. Na naglulugaw na lamang sila para makakain silang lahat. Nilalahukan na lamang ng kamote at saging para dumami. Hindi ko alam. Ako man, Padre Liotti. Kaya pala hindi sila sumasalo sa akin kapag pinapakain ako. Hinahayaan ako mag-isa sa kusina. Umaalis. Dahil sa akin yung pinakamasasarap. Sa bisita yung mas marami. Hindi ko rin alam, Padre. Nagtitiis na pala sila sa... Nahihiya ako sa aking sarili. At pagkatapos, kapag may dumarating at kumakatok na mahihirap at mga pulubis sa kanilang tarangkahan, nagagawa pa nilang magbigay. Samantalang, walang-wala na pala sila. Padre Liotti. Ay, Madre Laura. Madre Superiora Laura. Nasa sala na po sina Madre Laura. Kasama si Sor Rosa, ang kanyang katiwala. Salamat, Padre Jose. Sabihin mo, lalabas na ako. May tatapusin lamang akong mga dokumento. Opo. Sandali na lamang daw, Madre Laura. Ako ay yung sinosorpresa. Kanina, doon sa bawan, may sobre. Ngayon, gusto pa akong makausap ng obispo. Nag-abala ka pang ihatid kami rito ng kotse. Madre Laura, yun po ang habilin ng obispo bago ako umalis. Na isama kayo rito pabalik. Sana laang ay hindi makasama kay Madre Laura ang biyahe natin kanina. Rosa, wala akong sakit. Magaling na ako. Huwag mo akong intindihin. No estoy enfermo. Ala, eto na ang obispo. Mi obispo. Mi estimada Madre Señora Laura. Encantado de volverio a ver. Natutuwa ako makita kang muli, mi obispo. Nabalitaan ko, nagkasakit ka. Pero gusto kitang makita at makausap. Ako na sana ang pupunta sa Bawan, pero napakaraming kompromiso dito sa katedral. Mi obispo? Mi Madre Laura Superiora, recuerda este día. Pakatatandaan mo ang Mayo 1, 1923. Mayo 1, 1923. ¿Por qué, mi obispo? Ano pong meron? ¿Qué pasa hoy? Mayo 1, 1923. May 1, 1923. Isang dakilang araw, isang mabiyayang araw, hindi malilimutang araw. Ano ang mayroon? Mga kaibigan, sumaybayan ang ating dulang. May isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Mga nagsiganap. Nora Buencamino, John Urbano, Wendy Villacorta, Daniel Deopante, Rose Barin, Alex Agkawili, Didi Tanwakil, Edgar Nabalta, Veron Calagua,
Diaz, Rona Aguilar, at mga madre ng Missionary Catechist of the Sacred Heart, Sister Leodeline, Sister Eugene, Sister Diva, Sister Cynthia, Sister Jane, at Postulant Jillian. Kasama ring nagsisiganaan sila Joe, Tom at Jom Oloricissimo at Ces DC Guevara. at Miss Tanya Gomez bilang Madre Laura Mendoza. At Ginoong Jerry Magnaye bilang Obispo Alfredo Versosa. May pahintulot na musika mula sa epic hero Alex Productions. Karagdagang musika nina Noel Argosino, Ponching Larita, Roy Alcantara at Froilan Balimbang. Nagbigay ng buhay na tunog, Jerry Mucha. Recording at mixing engineer, Froilan Malimbang. Ito ay buhat pa rin sa pananaliksik, panulat at direksyon ni Bernard Factor Caniaveral. Ako po ang inyong lingkod, Sister Julie Micosa, NCSH. At Bernard Factor Caniaveral nagsasabing, may isang bayani. At may isang banal, bayani at banal. Ito ay sa produksyon ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary sa pakikipagtulungan ng himpilang ito. Okay, sana po may napulutan kayong aral sa ating isinatulang May Isang Bayani at Banal. Ito po muli si Father Butz Bombase, OP, na nagsasabing, Diyos mabalas po sa inyo kabos and God bless everyone. See you tomorrow.